Samantala, Idol, umabot po sa 20 madadayang timbangan naman kada araw ang nakukumpiska po ng Anti-Littering Task Force ng Dagupan City sa pampublikong pamilihan po ng lungsod. Sa tala ng otoridad, mahigit 500 timbangang mandaraya po na ang nakumpiska mula po ng paigtingin pa ang inspeksyon sa mga pamilihan. Kinukuha ang mga ito sa on-the-spot sakaling mahuling ginagamit sa bentahan. Ayon sa isang kawani mula sa tanggapan, pinaigting niya ang operasyon matapos makatanggap ng reklamo kaugnay ng umano'y pandaraya sa mga timbangan ng mga produkto. Isang consumer ang nagbahagi ng kanyang karanasan sa IFM na News Dagupan kung saan hindi raw tumugma ang ibinayad niyang halaga sa nabiling kilo ng produktong bangus mula sa isang vendor. Payo naman ng ilang fish vendors sa mga mamimili na huwag mahihiyang ipa-double check ang timbangan ng biniling produkto sa katabing manlalako dahil pinapayagan naman ito upang matiyak na walang dayang nagaganap. Samantalang nanatiling functional ang timbangan ng bayan kahit pa madalas ay hindi na ito ginagamit ng ibang mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.